Ang malas ay sinasabing sabing palad o unfortunate na estado ng isang tao na resulta ng mga hindi pabor na outcome. Sino man ay hindi alam ang mangyayari sa kanya sa susunod na oras o sa kanyang kinabukasan. Kung siya ba ay sweswertihin o mamalasin. May mga pinaniniwala ang ikaw ay makakatamo ng kamalasan kapag nagawa o hindi nagawa ang isang bagay at nagkakataong nagkakaroon ito ng hindi magandang resulta. Sa madaling salita, ikaw ay mamalasin. Katulad ng paggupit ng kuko o buhok sa gabi o biyernes, ang hindi pag-aantanda kapag aalis ka ng bahay at marami pang iba. Ngunit sa puntong ito kalaurel, ano ba talaga ang mga bagay na nakakalimutan mo na o lingid sa iyong kaalaman na nagagawa mo pala ang mga bagay na magdudulot sa iyo ng malas? Like, share, and subscribe kung nagustuhan mo ang video na ito. Una, ang pag-abot ng pera sa bintana ay sinasabing malas. Ito ay nagdadala ng kamalasan pagdating sa pananalapi. Iwasan ito. Sa halip ay magtungo sa pintuan o sa iba pang lagusan o lugar kung ikaw ay mag-aabot ng pera. Pangalawa, ang pagdadala ng anumang bagay galing sa isang paglalamay patungo sa bahay katulad ng pagkain ay nagdudulot din ng kamalasan sa nagdala nito. Sinasabing ang kaluluwa ng nasawi at ang kasawian nito ay sasama sa iyo, kaya naman ikaw ay mamalasin. Pangatlo, ang paglalagay ng sapatos sa ibabaw ng mesa ay pinaniniwala ang malas. Sa mga bansang Europeo, ang paglalagay kasi ng sapatos sa ibabaw ng mesa ay pahiwatig ng kamatayan ng isang kasama sa buhay. Kaya pinaniniwala ang paglalagay ng sapatos sa ibabaw ng mesa ay nagdudulot ng kamalasan. Pang-apat, kung sa kalagitnaan ng inyong pagkain ay may biglang umalis ay paikuti ng pakaliwa ang mga plato upang hindi malapit sa anumang disgrasya ang taong umalis sa kalagitnaan ng inyong pagkain. Panglima, madalas ba ay may pingas o lamat ang inyong mga pinggan sa bahay? Ialis at itapon man na ito kalaurel dahil ayon sa payo ng pamoso na manghuhula na si Baba Vanga, ito ay nagdudulot ng kamalasan sa pera. Alisin ang mga ito kahit ito ay may kaunting pingas o lamat. Pang-anim, ang inggit, chismis, panlalait, paninirang puri at hindi paglingap sa mga talagang nahihirapan sa buhay at nangangailangan ay sinasabing malas. Ito ay ayon sa law of karma na kung ano ang itinanim natin, ito ang ating aanihin. Ang mga ito ay pagpapakita ng walang kakontentuhan at pagpapasalamat sa mga biyayang natatanggap. Kasama na dito ang kadamutan sa kabila ng pagkakaroon ng sobra-sobra para sa sarili ay sinasabing malas. Sa paniniwalang Tsino, ang God of Prosperity ay nababahala sa ganitong pag-uugali, kaya ang kasaganahan ay nawawala. Ang panlalamang sa kapwa ay hindi rin maisasantabi na isa din sa nagdudulot ng kamalasan. Pang-pito, ang kalupitan sa kalikasan, mga insekto, hayop, halaman at puno ay nagdudulot din ng kamalasan. Kung ikaw ay nakakakita ng insekto na may kakaibang itsura, ito ay pakaiwasan na patayin. Ang mga matahimik na namumuhay na hayop at ang mga halaman at puno ay huwag basta-basta putulin o patayin. Dahil sa paniniwala, ang mga ito ay may mga tagabantay na maaaring magtanggol sa kanila at magdulot sa iyo ng kamalasan. Pangwalo, ang paglalagay ng pera sa mesa o mismong pera ay pakaiwasan din. Ito ay nagdudulot ng kamalasan sa pera dahil ayon sa paniniwala, ang paglalagay ng pera sa hapag ay parang paghahain ng pagkain na kailangang ubusin. pangsyam. Ang madalas na pagdaing sa mga problema lalo na sa umaga ay malas. Iwasan din ang panonood sa telebisyon ng mga masasamang balita sa umaga. Sa halip ay manood ng mga nakakaaliw na palabas upang maumpisahan ng maganda ang inyong araw. Pang-sampu, ang madalas sa bangayan, awayan o sumbatan sa tahanan ay sinasabing nakakapagpaakyat talaga ng kamalasan sa buong kabahayan. Maaaring hindi ang mga ito ang siyang magdikta ng inyong kapalaran, kalaurel, ngunit mas maganda na siguro na malaman na natin ito upang makaiwas sa anumang nagbabadyang kamalasan. Alalahanin na sa poong may kapalpatina nagmumula ang lahat ng pagpapala. Ang kasipagan at kabutihan natin sa ating kapwa ang siya na dapat na manaig. Ang mga ito ay mga gabay lamang. This is Fidel Rosario. Thank you for watching.